this guy to be declared undesirable alien, to be kicked out of the country and be blacklisted. Ito kasi masarap dito. Alam niyo, ako inaano ko, sinasakyan ko ng toys. Hilig na hilig nila pag nahuhuli. Kunwari, no English, no Tagalog. Kaya huwag kayong magugulat mga kababayan na nanonood. Huwag kayong magalala, hindi ako matutulong guys ito. Kayo yung dapat necessary case sa basis. Then you report to Bureau of Immigration. I don't like this type of people in these foreigners. Just so happen that these are Chinese. It goes to every foreigners. Tingnan mo, matigas ang ulo eh. Yan yung gumaganyan-ganyan sa Quezon City, kaya hindi siya mapayagan dito. Yung naalala mo dati, a few years ago, na matapang pa itong mga to. Diba? Tingnan natin tapang nila. Superpower. Sa Quezon.